Oh. Tanaw sa gani. Umali siya dapat. Oh. Are you ready for this? Sila. Kami. Di mo ako mag-rice nun, pero naaman din sa diyan. Oh, tara. Respetaran. Ang bagoong rice ba? Kung nabantayan, orang na siya lasang bagoong. Good day mga Bitocons! Welcome back sa akong YouTube channel o Facebook na akong channel. Nanapunta ning klase nga shoot kung asa ka ng medyo napugos lang ko, medyo walang ko'y gana, walang ko'y... Or di ko malipayon basta yung nga klase nga shoot. Basta napugos lang ko. Kay kaning video, kay ang may tabo ani kay kaon. Kunting kapuya. Karong adlaw makauban ako. Dati na kong bandmate sa Yahoo Fans. Tapos team shutdown gyapon siya. Dati sa MOR, Mr. Joe Romantico. Hi guys. Salamat kayo. Nayayuda. Part 2 na begini siya sa pandemic. So, at least man lang. Kani pundo din ako for at least kung sa katuig na. Siyempre, Brad, para vivo ta. Uban po nato at tumusayo pa sa kauban, CDO vlogger gyapon. Pero babae, Brad. Babae. Ato makita karon Brad kung hingaon ba ni nga babae? Ha? Wala ni lain. Ayaw na pangitag lain. Nakagipangita? Wala na. Wala lang atong CDO vlogger gyapon nga si Shari Lapis. Tama ba Pino? Shari! O, cameraman. Ayan. Hello mga Bitocons! Kabalo ka, kapoy na itong trabaho sa tiyod anay lang ha. Ang atong trabaho karon kaon lang yun. Ikaw ba on the diet magkakaroon Shari? More organic. Klaro. Wow! Pero okay na akong diet, Diet yun, makaon ako tanan. Wow! Asa sa Diet pero makaon ka na. Ibalik ang patat ron. Hindi naman ito ganito. Brad, natakaroon diri sa Andrea. Andrea. Ang Andrea, kabalo mo sa tiyod anay lang, supposed to be day, Brad, ang tag-iya ni nagrinta rata na sa balay para puyan. Tapos pagtanong nila sa ubos, murag sayang man. So ang primero konsepto nila, karinderya ra gyud tana. Kanang karinderya ba nga turo-turo. Pero nakita man nila nga murag pwede man day gyapon nga murag karinderya ang sudan. Pero ang ambience Shishal. Instagrammable. Shishal. So muna karon ang ilang mga pagkaon diri is mga lutong bahay So gyapon. pagkarinderya ni Sat. Pagkarinderya ni. Pagkarinderya ni Papa. Yes. Ha? Sa kabalo pa mo Brad. Hindi nagbalik. Kabalo mo kapag naunsa ko ka-excited karon Brad. Ang ako gusto ka okra gyud Brad. Okra. Pagtanaw na. Okra gyud ang gusto. Tapos ano ba? Talong. Healthy. Tapos Naula ko. isda. Dapat ka na sila diya sa Ibo. Oh my God. Alright, so Yes. sugdan na nato ni kay ang mga cameraman karon naglaway na. Ang teknik ni Brad para makaon nato ni tanan, di sa ta mag-rice. Chay. Brad, ako pinakauna gyud Brad. Kani gyud pasaylohan ko ninyo Brad, pero kuha ko ning isabay. Sige. So muna unahon na to. Unahon na to na. Kamo, kung sa pinakauna ninyo, kamo na bahala diya. In fairness sila, every day, mamalingki gyud sila Brad. Para fresh gyud nilang gulay. Kita ka na. So unahon is, sige, gulay man ka. So gulay na lang bugar. Ikaw ganang butag ketchup. Friends. So ako grabe na. Parang mga food vlogger, baka nang burang buto nila. Oh my God! Tuot na po ako. Dili ko makapakbet pero suwayan ako kung Larga. Kinang pak. My God. Babay-bay man niya. Okay.
Up, para gibidli mo na. Up. Diyan ka nila. Okra. Ganda ko okra. Uy, okra kanila may kayo. Sarap, brother. Siyari, ipanindigan yun niya na mukha sa gulay. Ipanindigan, sige, ipanindigan yun ha? Diligid pa ito, hindi mo ma... Ang artist is sausage dyan. Gilibre lang ka, nagkikistorya na yun. Tapos, ang... So meron siyang garlic po, crispy garlic. Yes, crispy garlic. So, hindi siya usual. Lutong bahay pero social. Sarap. Oo nga, di ba? Ang So, let's dito, try po. Kita ka, siyari mo kaon. Kung saan? Ito na pagka sa social life. Anak, Humok siya. chill. Pag mukhaon ka, ano mo, pag anak, nakadapat ka nila mo move. Pagkak. Anak na para medyo social. Binaulaw. So, ako pala sa social media. Uy, kanina kong Uy, Humok siya. ang pinakasikat nila diri sa Andrea Brother is munggos. Pork May chicharon. patilawal ko kung ano, be. Kawali ang ilang gibutang. Ah, okay. Kawali. Oh. Social. Dili ang kawali. Dili kawali. Dili ang kawali. Dili ang kawali. Lechon kawali. Munggos. Diri ilan, kung mani mo sa Andrea, mo giniuna ninyong ayugin mo I-try. kuan nga digil mo dapat mo kuan mo tipas dapat kani gyud nagin ni sa inyong order unsa daw ako naglipo ko sa istorya munggos Bibe. perfect Nasahan mo ang lechon kawali. Mo crunchy oh ba? my god so yummy pwede na ko di Pwede mag-rice na, pwede kung nag-diet ka, pwede lang kani mo zero, no? bomba brother Hindi mo na mag-uan. ayan Tanaw sa gani. Tanaw. Hu? dito ka lang Kita. Pag anak pa lang na ako na ano. yummy sarap promise sarap tanan ka Yung anda. Bebe, kani. SS barang sulirap ang mata sulirap kana Heblo dito, heblo. Ya tayo na heblo. Kami ang munggos. For Munggos iyan ang talaga. kuan niya, style sa Manila, dili kay siya sabaw. Like, oo, usual tama, no? munggos. Oo. Alright, sa Di, humba earth. kabalo mo, di, ano, ang history mo ko na ba? Muna dagat sa bawah, kaya dagat mo anak god. Bahin-bahin nun ba? Ana man na siya. Dad, gani. Sa mana? Kawali, lechon kawali. Lechon kawali. Kawali. Ayan. Ini po ko. Ya ka, kaya na po ko. Parang lain na yung ginaw. Parang nagnaluspan. So, calamares. Paborito ni siya sa mga shot-shot. Basketball, Maria. Shot-shot. So, Sarap. kilawan. Yan deep na Di ka ba siya, nagaluto ba ka sa Malayan? Nagaluto ka? Hindi ko magluto. Inyo na Brad. Okra na yan. Pare, to be healthy, promise. Okra yun. Sabi na diabetic mo. Ang sausawan nila, tanaw dating lamia. Ginamos. Tapos, Bombayaos. Yun. Sarap. Munang mga probinsya ng mga style ng mga unearth. Okra. Kapag luto. So, ako na ning Burakan ang Barabar ka na Brad. Pwede na Brad, no? Tuloy sa pagbahay. Mga 10 minutes na ba niya? O, ngayon, anak lang. Hindi ka mahasol. Hassle free na. Langkat diretso. Kabulukan, bakit ka na ako sa... Dami kayo. So may gisago na ni sa... Tara, wala. Wala na ni gigisa, no? Ginamos yun, no? Ang suka. Iba ang lasa. Sarap. Di ba imagine ba ginamos ang ambience. Muna yung mag-viral yan. Sige na, ay na pag sumangil yan. Kanay, mag-live na kanin. Kanay, mag-live. Kato rin na asa mo. Magana. Siya, nagbalbak ko. Kari-kari na. Sorry nga, dito balbak ko sa kari-kari. Easy. Ang tuhod, ha? Ang tuhod. Ano na, ah. Hindi na balbakwa. Teka muna. Pumuli siya dapat. Are you ready for this?
sila. Lami. Lami ka na isagol aning rice. Humok kay Brad. Hindi ka Ayan na, sumok ayan na, na. ayan na, ayan na. Oh. Kita mo na, kita mo na. Yep, relax lang. Are you ready for this? Iibo ko lang. Ah! Yummy! Hindi mo ako mag-rice nun, pero naman din sa diyan. Sarap. Respetaran. Ang bagoong rice ba? Kung nabantayan, parang nasa lasang bagoong. Pwede na kanili magkabit ang bagoong sa kare-kare. Aga naman siya. Pero mas lami pag yung Japon na bagoong ang kare-kare. Ah, perfect. Sinuglaw. Ay, sinuglaw. Sinuglaw. Sinuglaw din siya. Sago sa. Brad, sa tindahan lang ba, mukha akong sili. Ayun, ayan, oh. Sili. Ana. Tapos isda. Para makuha natin tibok lasa yun, no? Ready? 1, 2, 3. Sarap. Ang serving spoon ako nabutang. Dili ka ng mga baligya sa commercial. Sarap! Tapos ang isda ni malasugi. Oh. Ang serving mo na po. Ano sabi na may kutsara? Ikaw lang ba? O nilami kayo. Knock-knock. Who's there? Dilis. Dilis ho. Kung along na dilis. Hindi na ko sabon. Ayun na yung sabangan yung last na. Last na. Ayun no? Labi. Serving spoon na po na? Oh, hindi. Sarap. Sarap. Lutong bahay kayo, no? It's level up pa. In fairness sa taste. Sarap. Ano wala ni pansit sa pansit? Di pansit sa pansit. Wala ni pansit sa pansit. Wala yung pansit sa pansit. Labi nga Raima. Grabe na rin. Napo sila ikuan ba boneless Friday bangos. kaya? Kana mo. Raw ni kagino. Ni sa tiyan David mo. Yeah, fats. Omega-3 na yeah. Ah, Hindi ka sa dakong pano. Oh, there it is. Bangus maguna. Bangus na? Tora pong pano. Oh, Ayan. Ang ginawa yan ang tiyan sa... Ah, diba? sarap. Brad, napay ka ito nga, Brad. Ganon din sa tiyan, Brad. Sarap. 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 Tayo mo man din siya. Basta magsugba na rin bangus. Hindi rin magpatay mo yung gala. Pag inyong Ang sarap. Global. Alingguan, bangus yan, no? Kanisa din padol na. Padol na din, kam. Ano, nagilumilong ka? Sweet and sour. Nagilumilong ka, abi ni mo dito kabirahan, ha? Yan, o, yan. Pag mukha ang galing mo, post lang mga na ingredients. Part man sa costing, yun ang apilon. So may luya man eh. O, luya, apilon ni luya man. Ayan. Yummy. Yummy. Labi ang sweet and sour. Sarap na sweet and sour. Kaya Sarap, sweet siya sarap. ang sour food. Kabalos ko. One more. Sige. Kani unsa niya? So labi yung taning sisi kanina ka wala pa. Ano no? Katong sizzling pa siya. Buti lang sa repeat. Ay musaba. Kasi kala sa mga sisig kay mas kara sa baboy. No, naingana. So, unsa ni ila dili ka? Lapa-lapa sa baboy ang lahat. Para siguro di lamang loob no. Kuko sa baboy. Pilok sa baboy. Garlic. Labi ang sisi dirt. Labi ang sisi. Nakaipa sa halong. Ang concept sa Andrea is modern karinderya, but more on the karinderya side. So, gusto na mo lutong bahay, tapos budget-friendly nga kananan. At least, dili na ka magluto sa inyong balay. So, pag anin mo dire, take out na lang, and then,
uli, murag same pagyapon siya, murag imurang mama ang nagluto kay wala kayo preservatives and everything. Every day bag-o gyud siya nga kanang gi-purchase tanan. Wow! Gulat ka, no? Abi ko pag ganahan mo og crispy pata. Sala, Ano nagbilin man mo crispy Kaya pata? sala, kaya anong giulahin at ang crispy pata. Dito pa lang ta sa intro daan, nagluya na tas kalami sa uban. Teka mo na, o sige, before ta mo end, o say top 3 ninyo na ganahan. O, sari una, sari. Yes, sorry. ako na. Kaya Ladies ako first. ganahan kay ko sa munggos. Munggos, Oo, lami kay siya. And humba. humba, Oo. O kari-kari. kare-kare. Ikaw, Herb, kung sa'yo mo, Herb. Ako, ang gipili hindi kay pang-healthy magyud. Health. Di kay ko gustuhan ang dili pang-healthy. Di kay- Kaya anak gyud mi sa balay, vegetarian gyud mi. Vegetarian mo? So ang number 1 sa ako is kanig yung crispy pata. Ang flavor sa crispy pata, okra. Okra. Crispy pata, number Crispy 1. pata. And then kaning baby back ribs kay kung ganahan sa baby back ribs nila is ubo na siya. Okay. Like sa uban. Kana bitong may kagasarap to the bones kinanalabaw. Sis? Masarap to the bones gini mo. And then balasahan mo ang iyang mga sauce. Ay katulad ako is ang kare-kare. Kare-kare. Top 3 naman ba? Top 3 na. Gusto na ko dugangan pero Ayan, top ayan, 3 top naman. three naman. Imo na lang ang uban. Number 1 ako, munggos yapon. Perfect yun. My God, unhealthy. Munggos. Unhealthy. Good luck sa arthritis pag humanani. Kare-kare, brother, number 2. Number 2, Ogang kinilaw. Sinuglaw. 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 Perfect. So kung mo diri sa Andrea, mo na inyo, munggos, kare-kare, kana mo na inyong tilawan nyo dani. Alright? Salamat sa inyong paglahutay. Oga, pasensya na kung among video medyo nakapalaway ninyo. Oga, pero kung nalamian mo, paki-share na lang po na. Oy, paki-subscribe sa inyong mga YouTube channel o Facebook. Ikaw, Shari? Yes, Shy Talk CDO. Yun lang. Shy Talk CDO. Shy Talks. Shy Talks. Di rin Shy nga ulaw. Kay Shy Shy na pangalan. SHAI. Na Shy Talk CDO. Sa YouTube na Facebook. Okay, Marv. Ayan, ang ako ada yan is... Okay, salamat, Marv. Oh my God. Wala pa rin, sorry. Pero subscribe ko ninyo sa akong YouTube channel, Joe Romantico. I-search niyo Joe Romantico, Joe Corny Vlogs. Sa akong mga Facebook, i-search niyo tanan sa i-google lang. Joe Romantico, para mo mahago. Nata na sa social media, Instagram, Facebook page, o kuban pa tanan dito. Mga videos na, ay, wala na. Mga Again. video nga nasa po sa GPS. Oh, Oh, easy. Og salamat sa mga nag-subscribe sa Bitong-Bitong University, sa YouTube, sa Facebook, o siyempre sa akong Instagram, Bernie Bitong 2, o sa akong pong TikTok. Ay, TikTok, diba? Na? Ay, ako na TikTok po Dalang na isod lang ako na. Dagang salamat. Ayan, dagang salamat kay Chef Mitch. Wahal! O dagang salamat sa food din eh. Amo paling tiwason. Alright? Dagang salamat guys. Thank you. Bye! Hello everyone! Invite mo nga mag-come sa Andrea at Come and Dine at Andrea's Modern Carinderia. Bali namin sa 617th Street, Nazareth. Tapos, we're open 10 a.m. up to 9 p.m. Every day except Sunday, di ay. So, Monday to Saturday. We have Facebook page, Andrea, and also sa Facebook na account. So, Andrea, Modern Carinderia.